pamasada. Kaya mong kita pwede namang gamaya, dili namin mahimutang. Kay daghan may utang sa tindahan nila namin itanin. Salamat. Salamat kayo. Ang mga idol, ipalitan ni isda ng kauban ng mga idol. Abutan mo ko terminal mga idol. Kanta na atong kwan para pampam. Pugong kita mga idol ba? Diba? Pag-aabot niya sa paubang ng driver mga idol. Practice ko sa vlog. Manaot mga idol, ngayon yung may suportahan mga ka-idol. Sa mingaw kayong biyahe mga ka-idol, pero ato lagi akong gikuha nga malingaw ka ba, dilita na ayun ba. Karon mga ka-idol, kung manawag kaon alam mga ka-idol, nayaw ko lumingari mga idol. Amo mo kantahan, amo mo sayawan. Okay lang ka, marami na sa STMI. Ano naman tayo ads? Muna ikahit sa Tacloban mga idol, kinikikir. Yung doktor sa junior line, gahit na. Mao tay pinakagahe nga driver gyud mga ka-idol, kana idol. Muna pinakabanggitan mga ka-idol. Driver my idol terminal no. Mo tay pinakabanggitan kana. Kini among kicker mga ka-idol, pugihan kay ni mo singgit mga ka-idol. Kapi-kapi lang mga idol ang mga kicker nila, agaw. Armak. Dudong. Sayaw dong. Dia pa pinakagahe nga kicker sa baybay. Para sa kubang mga idol. Wawawi ni mga idol. Dong, pila ni kuwang Tacloban dong. Dong. Pila ni kuwang dong. Pila ni kuwang. What's up mga idol? Uy. Giwa, pro 36 na 37. Sige lang. Bird, mo ko bird appeal rin. Mga ka-idol. Kami na problema sa among pamasada. Kaya mong kita pwede namang gamaya, dili namin mahimutang. Kay daghan may utang sa tindahan nila namin itanin. Sa among utang rapapam. Ang kagiya hadlok dili na mo bayaran. Ingon sila wa ni utang. Kapatid na tinuod ang dinuudana, may utang, may diri na kautang, may dito ihamblag tulong kami na narbaho. Rapapam.